Yan po, yan po. Kaya na po sir. Malinaw. Iya, malinaw lang ang kape. Kanina kaipon. Ano ba? Blue pala. Lemon. Blue lemon. Ano? Siguro ano yan? Hindi. Malamig ka na lang. Ah, yellow ah. Yellow. Ah. Huwag na kayo natin mag-iyak. Walang chicken.
Tapos, vlog. Ano ko yan? Fish powder po. Fish powder. Wala ko. Sa iya, ma'am. Ito na kasalang. Hindi niya kakainin. Ano po? Kasi isaw. Sa likod side na lang po, please. Galing niya kasi. Tulong isa, tulong balata na yan. Para sa gate.
Checkmate. Check. Sorry ba rin? Papuno naman si Ivan. Atang mga ulit niya. Mariripot ko naman ito. Nandiyan na, ulit. Nandiyan na. Ayaw, dapat nandiyan harap. Ayaw, masap na lang kami ninyo. Sige, sige na. Good evening. Boss. Boss. Sound check. Yeah. Utak ko na. Nasumog ang pag ko. Thank you, thank you. Bye-bye. Tara na kuya. Kuya, mauli na kami kuya. Tumahan ka magi. Saan ka mo? Saan ka mo dumay? Ha? Ano? Dito na kami si kuya. Ay, ban at kanin ban. Rara. Yung BMX. Masarayin nga mo, ha? Hoy, babaero. Bibitayin ka rin naman. Saan ka ba? Nakapira ka sa beer house. Puro na kapitay na.